Mga kabayan, marami sa ating mga netizen ang nagtatanong kung bakit sa mga vloggers naglalabas ng mga hinaing at sama ng loob itong si dating Bucor Chief General Gerald Bantag at hindi sa mga mainstream media. Sa isang pahayag ng Banateros Vloggers na si Coach Oli, ibinunyag niya ang mga dahilan kung bakit sa mga vloggers nagpapa-interview itong si General Bantag kahit noong hindi pa siya nagtatago at hindi pa siya pinaghahanap ng batas. Alam niyo yung huling pagkikita namin, mas mahirap para kay Sir Bantag na maglabas ng mensahe at ito ay mailalabas lang niya sa vloggers. Wala siyang aasahan sa mainstream media. Ako po sasabihin ko na wala. Nakita ko bagamat hindi niya diniretso, nakita ko ang pagkadismaya niya sa mainstream. Ano nga ba ang matinding dahilan ni General Bantag at wala siyang tiwala sa mainstream media? Yan ang ating nga alamin sa pagbubunyag ng mga vloggers na malapit kay General Bantag. Samantala kaugnay naman sa ibinunyag ni General Bantag na may planong assassination plot sa kanyang buhay, mukhang nagkakatotoo nga ang lahat dahil ito rin ang ibinunyag ni dating nga Congressman Arnie Tevez Jr. kung saan ay halos pariho ng silang kinasuhan at idiniin ni Justice sa Secretary Boying Imulya na mastermind sa mga kasong ibinabato sa kanila kahit wala pa namang nagaganap na investigasyon. Ano ang masasabi mo dito, kabayan? Sama-sama nating panuorin ang buong video at pakicomment nyo po ang inyong mga reaksyon at sariling opinion. Pero bago yan, muli po ako nag -iimbita. sa mga hindi pa po nakasubscribe sa ating channel na Kabayan News PH. Pakipindot po ang subscribe button at pakiclick na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa mga bagong upload natin na legit at napapanahong balita. Maraming maraming pong salamat yung police na nag-raid, head daw, na nag-raid doon sa ano ni Tebes, involved doon sa rub out. Okay? Yung police na yun, yun din daw di umano. Ang sabi ni Bantag, si Bantag ko nagsabi, hindi ho ako ang yayari sa kanya. So ibig sabihin, ito yung involved dun sa rabaut daw, di umano noon, eto rin yung nag-raid kay Tebes na palpak dahil dismiss yung kaso, eto din yung gagamitin para daw di umano yariin si Bantag. According to Bantag, ha? Ah? According to Bantag. So, mukhang nakupo. <laughs> mukhang pag may kailangang trabauhin, parang lagi siyang na-involve, ano? Dapat ma-interview Ako kasi mahirap yung ganyang akusasyon. Hindi kasi mahirap yung ganyang akusasyon. naku dapat si Bantag, ma-interview natin uli dyan. May history na pala ito. Tingnan na natin kung ma-interview natin ito si Bantag uli. Grabe oh, eto nga, lumabas yan. Hepe ng NCRCIDG, Sibak si Bak sa huli dap. Noong una, <laughs> nag bail lang ho Doon sa di umanong rub out. Oh. Tapos, eto naman yung sa CIDG. Naku po. Pambihira oh. Pinitik di umano din yung mga relo. Ay, ang lupit naman yan. Grabe naman yan. Nasa pwesto na itong marantan na ito. Nasa pwesto na. At ang kanyang head ay si Karamat. Naku, uh, mabigat to. Ayon kay uh, DJ Bantag. Naku. Ha? Naka ano na sila eh. Naka kontrata na, kumbaga. <laughs> na, so yung mismong dating boss ni... ni naku, ang Ni Marantag yun din daw ngayon. Sabi ni Bantag yan ha! Si Bantago nagsabi niya, hindi ko kami. Hindi ko ba na Teros Brothers? Lalo lalo lang hindi ako kasi wala na ako niyan sa interview na yan. Sa part na yan. Natay na po ako niyan eh. Nagtatay po kasi ako niyan eh. Debi, biru lang po <laughs> Wala ako diyan ha? Wala akong kinalaman diyan. Ha? Basta sinabi ni Bantag yan. Ngayon daw ang papayari sa kanya. Di umano. Oh. Naku po, grabe. Eh, mukhang merong ano? Meron talagang uh, meron talagang connection sa bawat isa yung mga nakaraan si Marantag. Ang gagawin nila kay Bantag kapag nakita nila... Sabi nga ano isa dito, uh, mukhang uh, tama yung sinabi ni Tebes noon na payayari siya. Galing pala ng intel nito ni Tebes, ano? Ma, eh, sabi ni Safety and Security Blog eh tama talaga yung sabi ni Kong Tebes na ayun sa intelligence niya na merong banta sa kanyang buhay. Ibig sabihin, may banta kay Bantag, may banta kay Tebes, at iisa yung tinutukoy, yung parang nagiging utusan ng mga politikong nakaupo ngayon. Pinas. Naku, kaya pala, so Congressman Tebes, ingat ka ingat Iingat ka, mukhang uh, merong may tama yung sinabi ni Kong Tebes noon na may bab meron ding banta sa kanyang buhay. Tama pala talaga, no? Kasi isipin nyo, ito ha, hindi, hindi wala hong ano eh, buksan hong natin ng pag-iisip natin. Kasi dati sinasabi niya, tataniman. O, oh, di ba? Tataniman siya. Nangyari nga. Na-dismiss yung case, tinaniman talaga siya. Tapos sa sabi niya, sabi ah, niya hindi ako uuwi. Bakit? Kasi may banta sa buhay ko. Eto eh, na yun eh. Sinabi na mismo ni Bantag siya din si Bantag din sinabi niya kung sino. Hindi ko hindi ho ako, ako nagsasabi niya na Pero parang parang mukhang uh, may connection sa isa't isa, 'di ba? Lalo na ngayon maraming alam si Tebes pagdating sa Congress. Kaya baka talagang uh, yariin ito. Hindi ko sinasabi ng yayari si ano ha. Pero baka yariin ho ito. 'Di ba? Pag-uwi pag pag-uwi niya. Naku po, wag kang uuwi. di, <laughs> biro lang, biro lang. Umuwi ka, umuwi ka. Ha? <laughs> Baka ko ako ni Rimulya. Hoy, si Banat Bay! Ayaw pa uwiin si tebes Hindi, <laughs> nee, muwi ka, muwi ka, muwi ka. <laughs> oh, Di ba, Mahe? Ako, delegates talaga itong buhay ni tebes din ah. Inihiyag na ng Department of Justice ang plano nitong paggamit sa terminong Sea of Asia sa halip na West Philippine Sea sa environmental case na ihain ng Pilipinas laban sa bansang China. Ayon kay Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya, ito ang termino gagamitin nga ng bansa sa kasong iha ito laban sa China dahil sa umunoy pagsira nito sa ilang bahura at iba pang environmental crime sa West Philippine Sea. Ito'y matapos nga na madiskubre ng Philippine Coast Guard ang naging sira sa mga naturang bahura nang magsagawa ito ng underwater inspection sa naturang lugar. Ginawa ng kalimang pahayag matapos ang naging pakikipagpulong nito kay former Supreme Court Associate Justice at ang former Solicitor General na si Francis Hardilesa at ang international environmental law expert na si Antonio Oposa at ang Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea na si Commodore J. Tarriela. Paliwanag ng opisyal, ang terminong Sea of Asia ay nangangahulugan na ang bahagi ng katubigan sa naturang reyon ay isang shared resource ng buong mundo. Rin ni Remulia na hindi pa rin naman isinusuko ng Pilipinas ang claim nito sa West Philippine Sea laban sa bansang China. Samantala, posible rin aniya na formal na ihain ang naturang environmental complaint ng Pilipinas sa susunod na taon. Umaasa naman si Remulia na igagalang ng China ang International Maritime Law. Punto pa ng opisyal na napakahalagaan ng world opinion, lalo na ang pagrespeto sa kalikasan at mga panuntunan nito narito ang naging bahagi ng pahayag ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla satellite cinematography uh, location based uh, photography para makita lang mapakita yung karumadumal na ginagawa ng China sa ating mga karagatan sa karagatan na ng, ng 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 buong ng sanlibutan so mas mahirap para kay serbantag na maglabas ng mensahe. At ito ay may ilalabas lang niya sa vloggers. Wala siyang aasahan sa mainstream media. Ako po, sasabihin ko na wala. Alam niyo yung huling pagkikita namin. Nakita ko, bagamat hindi niya dinerecho, nakita ko ang pagkadismaya niya sa mainstream. Bakit? Ang dami naming vloggers, ang daming mainstream. Interview ng interview. Sabi nga nung isa ron, interview ng interview yung mga yan. Hindi naman nilalabas. Andi dito lang yan. Wala eh. Well, hindi rin naman natin masisisi yung mga reporter. Kasi yan ipapasa sa main eh. Basta sila, kukuha sila ng uh, pwedeng ibalita, tapos meron mga editor yan. Ha, ipapasa nila. Hindi nila kontrolado kung ano ang ilalabas. Hindi katulad sa bloggers, wala kaming boss. So pag nagpunta kami doon, sigurado mayro kaming ilalabas. Kasi hindi kami magsasayang ng pagod na pupunta roon at wala kaming ilalabas. Unlike sa mainstream, pakukuhanin lang yan, pakukuhanin, pakukuhanin. Tapos yung bossing, magpapalataas ng presyo. Oh, babalita o hindi babalita? simada o walang ensimada? N max o walang Enmax? Kasunduan o walang kasunduan? O, oh. Eh alam naman natin, ito sir, sir Bantag, kung nanonood ka, wag po kayo magagalit sa akin. Ha? Hindi ko po inuinsulto ang inyong pagkatao. Pero alam naman natin si Sir Bantag, ay uh, hindi ko masabing mahirap. no. Pero hindi in naman siya traditional politiko na maraming pera na kaya magbayad ng media. Kaya yung mga nagsasabing bayaran daw ang Banateros dahil binayaran ni Bantag. Bahala kayo, isipin ninyo ang isipin ninyo. Pero alam ni Bantag ang totoo. Walang boss ang vloggers. Sa media, ibalabanan. Kaya nasasawa na si Bantag magpa-interview dati. Kitang-kita ko. Eh wala namang nangyayari. Tanong lang kayo ng tanong paulit-ulit pa yung tanong. Kausapin nyo muna yung editor ninyo kung ilalabas o hindi. Wala rin. Inaharang ang information. Nilang masasama ay pinagtutulungan ng mga sakim sa kapangyarihan. Kung titig ng mabuti ay nasa bingit na nang digmaan ang Pilipinas. Pero ang kasalukuyang gobyerno mga sindikato mga poll politiko ay nagpapasasa sa kaban ng bayan imbis na uh, maghanda